dito. Goods talaga sa bangking. Oh my god. Okay. Na-surprise pa tayo. Okay yun. Ay nako. Buti na lang. Ay, bangking pa more. Delikado. Kang malupit.
Badja. Sumunod sa atin. Ayan. Badja 125, malakas yan. 125 yan, malakas. Sundan natin. Pangit yung shock natin pag malakas na yung takbo. Taas ang kamay, may angkas tayo. Small tire na si Badja, oh. Ang lakas. Ayaw magpahabol, oh. Hintayin mo ako. Ayan, malapit na tayo. Nag-minor. Yan. Lakas si Badja. Hindi tayo hinintay ni Badja. Putik ni Badja, tumalakas. Yan. Hintayin mo ako ng konti. Ayan. Di tayo pinalad. Di tayo pinalad. Malakas talaga. Di tayo pinalad ni Badja 125. Malakas. Pinauna ko pa. Yun tuloy. Talagang nauna siya. Puki.